Imbestigasyon sa gumuhong pader na kumitil sa buhay ng 6 na katao sa Tagaytay City, gumulong na. Ang detalye sa report ni Russell Simorio. Gumulong na ang investigasyon ng pulisya sa pagguho ng pader na kumitil sa buhay ng 6 na construction worker sa barangay Caybagal Central, Tagaytay City. Tututok sa investigasyon sa kalidad ng pader na gumuho. Makikipag-ugnayan ng pulisya sa mga eksperto para malaman kung substandard ba ang ginamit sa konstruksyon ng gumuhong pader na ilang metro ang taas. Ayun po yung ating iniimbestigahan to determine kung who's at fault talaga. Kasi may usaping engineering na bagay ho yung pangyayari. So we are working and coordinating with the City Engineering Office ng Tagaytay para ho malaman kung ano ho talaga yung sa istruktura, kung ito ba yung standard o sub-standard ng pagkagawa that led to the collapse of the wall. Hindi pa nakakausap ng Tagaytay Police ang may-ari ng pader na gumuho sa barracks na tinutuluyan ng mga nasawing construction worker. Pero kaisa nila ang pamilya ng mga biktima na mabigyan ng hustisya ang nangyari sa kanilang mga mahal sa buhay. Pero the negligence na yung gumawa o yung kung sino yung dapat na magiging liable is that will lead to a multiple homicide. Pinuntahan ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog ang punerarya kung saan dinala ang bangkay ng 6 na construction worker. Pero nakuha na raw ito ng kanilang pamilya at iniuwi na. Bakas daw sa mga naulilang pamilya ng mga biktima ang labis-labis na paghihinagpis sa nangyaring trahedya. Kinuha na kanila kagabi. Dinala lahat yung hindi ako nagkakamali sa Bacoor. Umiiyak pati yung engineer nila, umiiyak din yun kasi mga tao niya yun eh. Nag-iiyakan sila kahapon dyan sa may chapel. Samantala, magbibigay umano ng tulong ang Department of Social Welfare and Development Office sa mga naulilang pamilya ng mga biktima, kabilang ang burial at financial assistance. Kasama si J.R. Manjares, Russell Simorio, Balitang Southern Tagalog.